Hello, this is Vanz and welcome to my channel. Ngayon, isang tutorial na naman ang aking ituturo sa inyo kung paano mag-search gamit ang ating messenger. Mabagal na data connection at minsan FB data lang yung ating gamit pero gusto nating mag-search. Pwede po dito, kaya kung gusto mong malaman, panoorin mo po hanggang dulo. Tara, simulan na natin. Punta tayo sa messenger. I-click po natin ito. Pagkatapos, dito sa search, i-type po natin dito yung free search. Okay, scroll up lang po natin. Ito po yung free search na software. Ito po yung i-click natin. Tapos, get started. Dito sa baba, mag-type ka lang ng gusto mong i-search. Halimbawa, sa akin, gusto kong i-search yung matter. Yan. Meron na siyang meaning ng matter. Tapos, gusto mo pa ng additional, i-click mo itong read in messenger. Yan. Tapos, dito sa more results, pwede ka ding mag-search dito. Click mo ito. Yan. Dito, mayroong web, mayroon din siyang image. So, sa image, makikita mo dito kung ano yung matter. Tapos, balik tayo sa web. Dito po, kahit ano po, pwede po ninyong i-search. Halimbawa, gusto kong i-search yung wika. Meron din po siya. Sa mga estudyante na nag-online class ngayon, sana po makatulong po ito sa inyo. Kung nagustuhan ninyo yung tutorial na ito, pakiclick yung like at yung subscribe at pakihit na din po ng notification bell para updated po kayo sa aking mga upload dito sa aking YouTube channel. Yan lamang po. Maraming salamat!